Again, in court number 2, Russell and Jeho versus Josh and Tristan. Sabay-sabay pala ito mga pangyayaro eh. Go, Mac! Go, Mac! Tawal nga, isa! Go, Jeho! Go, Mac! Pareho kayong mga Russell ah! Mac, tawal Mac! Tawal! Okay, umpire. Kasmir, ang tayo. Dito daw, dito. Dito kayo, Del. Kuya, sapo na ako ah! Dalawa ko pa yan. Talagang kapitan na yan. Guard! Guard! Yan pinaabangan nyo ha. Bagay mo pinapayungan lang. Bakit? May bola ka na. Ganyan. Maaaring kailangan dito. Go! Wala namang biometry, no? Okay, naka-experience. Oo, enjoy. Balo man sila, tatami. Ano pangalan ng kapatid mo? Josh. Russell! Diyan siya? Apo, kapartner niya po sa Vista. Josh pala. Hindi, iba yung pangalan ni Candy. Ron. Pero siya si Josh. Apo. Pares ko kami. Oh, Caloy! Go, Jala! Huwag na patagalin yung court number 2. Game na. May regla yung committee. Go, Kuya Jay! Sino yung bumabawi? Pag-alisa ka ni Jeff niyan. Caloy! I love you, Caloy. Tutusan mo naman, pre. Lagi mo ulit kita. Nagababa ng konti yung talong mo siya. Dapat kaputol na nga. Ha? Agad? Bakit? Sorry na. Masampu pa ako nito na makalala. Pogi ka to lang. Mga yung nagkikipag-marathon. Ari?
Ang daw na laro dito. Para ganun din ako para. Atras natin ang hello. Juan Caloy. Parang pala ka. Alam mo sila kami. Sino? Oh. 31-5. In favor of Kevin and Marvin Gray. Hot Baka, di ba? Baka. Ay, mga pala, sorry. Nag-enjoy ako. Ano ka? Sarapan. Tapusin natin yung set. Magkikilan ka lang. Inside. Pogi mo ah. One piece yung lunch. Okay, court number 3, men's doubles level A. Lalaki. Austin. Lahat mix pa yung kano. And court number 3, Russell and Austin versus Andre and Jayus. Again on court number 3, Russell and Austin versus Andre and Jayus. Malakas pa kaya nag-iyak. Men's doubles level A. Score down. 16 all. 16 all, Drick. 16 all. Kinaustin. Out.
Sayang. Nakawala ako sa nakawala ako sa game. Ano ako eh. Nagawa akong matches eh. Shot.
Pala. 31.90. Hindi nagamit to? Hoy, 31 sila. Nag-ballpen ka? Paano yung meditate? Sandali lang. ay ko naman ka nang ikat. Ay, may ba? Gadel. Ilan sila? Ay, ilan? Anong score nung kabila? 90. Mixed Sino doubles na nanalo? medal eh. Sila, andyan. Natatakot ako lang sa mga palo sa likod. Kaya umalis ka eh. May umuusap. Mixed double.